at tandaan na matuto tayo mag-research, matuto tayo magsaliksik at hindi lamang magpapaniwala kung kanin-kanino. Okay? Linawi na natin yan. At higit sa lahat ho, so, bawal ho dito ang sintu sinto ha. So yung mga hihirit dyan nang wala sa lugar, abay doon na lang po kayo sa mga vlogger na nautusan bumili ng suka at ayun, Nag-vlog na at kung ano-ano na pinagsasabi. Basta lang kumita dahil sa kanila ho, ang vlogging ay for the views lang. Tayo ho, hindi ho tayo ganyan dito ha. Tayo ho ay napaka-stricto uh, natin sa mga ganyan chismis-chismisan. Okay? Hindi, ito, ito gusto ko lang tanong. Anong-anong uh -huh. tingin mo doon sa nangyari na Cebu Rally? Uh, ng kampo uh, ng mga Duterte. Rally ba lang? Ano ba tawag nung rally nila? anti pi daw. Parang ganun daw. anti Hindi, meron pang Pre-rally. Eh. Pre-rally. Hindi naman pre-rally yun eh. Kasi kung pre-rally yun, dapat puro pag-ibig, pagmamahalan, at pagpapatawad ang binagawa nila roon. Puot at galit ang ginagawa, pero nakakapagtaka dito. Bakit yung ginawa ni Digong sa Dabao ng mga salita nung unang rally ay hindi niya binigkas kagabi. ano nangyari? Biglang parang bait na kagabi, oo, no? Oo. Anong nangyari? Mayroong bang agenda? Mayroong bang usapan na mag magpatamaan? Ano ba ang deal? Sino makakasagot niyan? Pero nakakagtaka. Nakakagtaka no? lang? Oo, oo. Bakit yung mga ibang kilalang kaalyado ni dating Pangulong Duterte, bakit wala doon yung mga personalidad? Oo oh, nga, ba't nga ba wala, no? Wala nga, no. Oh, inunan pa sila kahapon doon. Hmm. Kaya, kaya ba parang medyo kumunti yung tao oh, kasi hindi. oh. Hindi. No, Tumal kasi si PRRD, dapat kasi manahinig na lang. Tapos narin naman ang term niya. Wala na siya dapat patunayan. Napatunayan niya na kung anong ginawa niya. Para wag nalang lumaki, no? Oo. Oh, para lumaki. Siya ang nagbibigyan ng dahilan para lalong may mag-udyok kung kanina man nag-uudyok at wag din siya nagpapadala sa udyok para lang siya ipatakbuhin bilang senador. Ito, Diyos ko. Sarili niya na nga lang, hindi niya makontrol. Kontrolin muna nila ang pamilya nila bago sila makialam sa iba. Yun. Ang si, si Tatay Digong, wala masyadong mga banat uh, kagabi. Pero ang marami, yung tatay ko, yung tatay hari. si Tatay okay. Harry, si Harry Roque. Ang daming mga hirit. Hindi. Tapos meron na naman, tambalos-los na naman. Meron oh. na naman yung mga uh, budol na budol na naman. Ganon. Hindi. Oh. Kung babanat si Harry Roque sa administrasyon, bakit niya kinampan niya? Bakit siya sumuporta ng eleksyon? Dahil pa hindi sila nabigyan ng pagkakata ng festo? Kaya ganun na lang ang sinasabi. Lalo na yung dating executive secretary, si Dick Rodriguez. Sabihin na natin, ito si sinasabi ni Dick. Bakit kayo mulang nilabas? dahil ba inachipera ka, tinanggal ka? Eh normal yung sa taong galit eh. Natanggal ka sa pwesto eh, kaya ka nag-aatungal ngayon eh. Eh anong dating nun? Wala. Dapat nung mo sinabi yan. Eh, But, ngayon wala na. Eh mukhang ginagamit lang itong prayer rally para mga, mga oh, kampanya eh. Mga senador nila siguro eh, no? Ginagamit nila yan para maingay. Nasasabi na may, oh may persa pa kami. Ganito. Wala na. Wala na. Eh, kita mo ngayon, mga senatoriable ni BRRD dati. Nanalo ba lahat yun? Hindi naman. Hindi naman nanalo. Ilan lang nanalo dun eh. Kaya wala na. O, oh, okay na yung bumaba si BRRD na magandang record niya. Malaki ang respeto sa kanya. Ipagpatuloy niya yun. At iingin niya ang buhay niya bilang san lolo. Siguro wag, wag, wag ano mga sa mga sumusulsol sa kanya. Oo, no? detmahin oh. niya na yan. Napagbigyan niya na noon pa yan. Yun wow. ang masasabi ko ron para ano na lang no para oh. na parang hindi na hindi na ano hindi na lahat nagugulo eh oh. lahat so, sa kaya away, away tanggalin nila yung salita na prayer meet prayer, Pre rally. rally. rally lang okay na yan ano oh. anong Indian protest na? rally oh, oh. -ayaw, protest laban sa oh, yes. uh, kung ano man ayaw nila tanggalin nila yung salitang prayer utang nila yung prayer may mga sorry ah nagmura ako okay lang, tanggalin lang okay nila lang prayer repray kung puro putak galit ang ilalabas lang doon walang kwenta yun Sige, thank you very much, Kapinyo. Yes, okay, nice boss, to see you. Tatikaw. Anyway, pag-usapan na natin, simula na ho natin. Ito ho ang tanong. Tanong ng tambayan ng Pilipinas! Ano ba yun, Banatbay? Bakit ang ingay mo? Ito kagad ang unang katanungan ko sa inyong lahat. Totoo ba na ano? Totoo ba na si Pangulong Duterte ay lumambot? Nga ba sa Cebu? Yan ang tinatanong ng taong bayan ngayon eh. Ah, siya ay bakit pala, para atang tila nagbago ang tono, nagbagong ihip ng hangin? Yan ang topic ng karamihang mga media, vloggers at kung sino-sino pa. Pero dyan mo mapapaghalataan na hindi sila nakikinig kay Banat oh, yan ang totoo. Bakit kanyo? Kung ikaw, Banateros, alam mo, alam mong hindi nagbago si Pangulong Duterte. Bakit ka nyo? Dahil ilang beses na una natin pinag-usapan mula noon, simula pa lang kung ano ang stand ni Pangulong Duterte. Ipapaalala ko lang usi inyo yan. Kasi marami ho dyan, kinukulayan ng kung ano-ano yung sinasabi ni Pangulong Duterte. Alam nyo, si Pangulong Duterte parang pera yan. Pera? <laughs> Oo, kasi si Pangulong Duterte parang pera yan. Marami dyan, ginagamit lang. O iba naman nagpapagamit. Okay? Ngayon, kasi ang problema natin dito, hindi natin inuunawa. Kung kayo po ay matagal na hong naka banateros, matagal na hong kayo nakasubaybay ho dito sa ating channel, alam ninyong hindi nagbabago si Pangulong Duterte. Iisa ang kanyang uh, sinasabi. Okay, papaliwanan ko yan. Pero i-play po muna natin ang kanyang sinabi para makita natin kasi yan ang balita ngayon eh. Oh. Lumambot ang pananaw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Yan ang lahat ng sinasabi ng mainstream media, lumambot si Pangulong Duterte. Ha? O tuloy. Duterte kaugnay ng charter change. Kung dati marinya itong tinututulan, ngayon bukas na siya. Basta... Yan ang malina na naman. Ang hirap sa atin talaga eh. Kayong mga media, makikinig kasi kayo kay Banatbay. Kailan sinabi ni Pangulong Duterte tutul tutol siya diyan Sa pagbabago ng konstitusyon. Sige nga ho, kailan ho? Nakikinig ho ba kayo dito kay banat Banatbay? Ilang beses na ho natin in-interview si Pangulong Duterte. Hindi ho siya tutol sa pagbabago ng konstitusyon. Anak kayo ng tik. Ang tutol siya yung pamamaraan na ginagawa ng Kamara! Ano yon? Yung puta! Ina! Ay, sorry, yung PI pala! Di ba? Yun no, ang totoo doon! Hindi naman po siya tutol doon sa pagbabago eh. Ya, kasi ang hirap sa inyo kung kanina-kanino kayo nakikinig eh. Matagal na kung sinasabi din discuss natin yan, si Pangulong Duterte hindi tutol sa pagbabago ng konstitusyon. Sa katunayan, Tumatakbo pa lang siya yan ng kanyang uh, pinakapanawagan. Ang sinasabi lamang po ni Pangulong Duterte noon, ang maling pagpepuersa, yung fraud na ginagawa ni Tambaloslos sa pamamagitan ng PI. Kasi nga nakarating sa kanya na binabayaran ng tao kapalit ng pirma. You know, ang tutol siya. <laughs> o, oh, ayan, sabi nito, sa patingin ko, ba hindi lumambot? Alangan naman ulit-ulitin niya yung mga same, oo nga. Kaya nga, alam mo, ganito yan, ha? Linawin ko lang sa inyo. Para sa mga, mga bobong hindi nakikinig dyan at mga galing-galingan dyan. Ilang beses na ho natin dinis dito, eh. As a matter of fact, as in fact, ha? As a of fact. ilang beses din sinabi ni Pangulong Duterte na hindi siya against kay Marcos. Sino nakikinig dito? Ilang beses din natin sinabi yan dito, eh. Ito pa, ulit-ulit kayo, ha? Bobo? Kalma, kalma, kalma. Naintindihan niyo ba sinasabi ko? Ilang beses nating sinabi yan dito na si Pangulong Duterte ever since hindi ho siya against kay Pangulong Marcos. Sinabi niya pa nga, ba diba, dati, paulit-ulit din niya sinasabi, wala namang major na nagawa si Marcos na mali. Correct? Yes or no? Tama mali. Oh, sige nga kung kayo, nakikinig po ba kayo dito? Ilang beses dati sinabi yan? Ilang beses po natin sinabing sinabi ni Pangulong Duterte yan? Noon pa nag-interview na kami tatlo ni Coach Oli ni Boss Dada. Di ba sinabi na po namin yan? Hindi ho again si Pangulong Duterte kay Marcos. Sa katunayan, wala nga daw siya nakikitang major mistake. Sinabi na natin yan eh. Ang tanga, -tanga naman pa ulit, ulit eh. Itong media, di kasi kayo nakikinig. Alam nyo, yung gawain ng media noon na lagi minimiscoat si Pangulong Duterte hanggang ngayon ginagawa pa nila yan. Di ba i-explain na natin yan? Tama mali. Sige nga ho, ako lang ho ba nakaalala o pati kayo naalala ninyo? Sa katunayan, ano pa sinabi niya? Naiinis lang siya dyan sa Pagbabago ng konstitusyon na pagiging fraud kasi nga mali binabayaran ng tao. O bakit pumasok yung salitang bangag? I-explain ah, ko na naman paulit-ulit. Kaya pumasok yung salitang bangag kasi nga walang ginagawa si Marcos noon. Tama-mali. Yun ang pinakapunot dulo noong sinabi niya noon sa Dabao. Yun ang konteksto noon na pinaliwanag natin. Ilang beses natin pinaliwanag yan. After dun sa gabi, ba, nung matutulog na ako, pinaliwanag ko yan. Nung pagwi uh, pag-uwi dito, pinaliwanag ko uli. Paulit-ulit na lang? Alam mo, ito kasi yung problema sa mga Pilipino, ha? Ito kasi yung problema sa mga Pilipino. Ayaw makinig. Gusto lang madinig yung gusto nilang pakinggan. Yun ang problema. Oh, sabi nga ni ka? gusto ni PRRD ay ipali ano, ipalawana, paliwanagan ng tao sa chacha. Yun. Naalala ninyo, 'di ba sinabi niya pa nga as yung una sa mga inutos niya nung siya naging presidente, gumawa siya ng komite na nagpapaliwanag tungkol do sa chacha. Explain then ask the people. Yun ang kanya sinasabi. So wala akong problema sa kanya, ang chacha ever since. Ano sinasabi yung nagbago? Bangag kayo? Bangag? Ngang? As in bangag? Hanggang ekonomiya lang at hindi raw pag-uusapan ang pagpapahaba ng termino. Nasa frontline ng balita niyan, si John Aroa. Di ba sinabi ko ba nga dito na alala nyo, ayaw ni Pangulong Duterte ng revolusyon. Sino nakaalala nun? Ako, don't tell me, ako lang. Sa katunayan, tinanong niya ni Moka, di ba, yung revolutionary government kay Pangulong Do... Ba basag, basag yung mga nag... Sa totoo lang, ito lang sasabihin ko sa si inyo, ha. Naalala niyo yung mga nagpautot ng revolutionary government? Si Moka, kaya maraming nagalit dyan kasi tinanong niya si Pangulong yung momentum nandun eh, oh. revolutionary government no! Oh. Biglang tinanong ni ka Mr. President, gusto mo ba ng revolutionary government? eh, sagot ni Pangulong Duterte, ayaw. <laughs> yung mga gusto mag revolutionary government, Moka, ba't mo naman in-interview? <laughs> kaya marami na insecure dyan kay Moka noon eh. Kasi basag trip eh. Kasi yung iba dyan, sa totoo lang, ito ho, makinig kayo ha. Kaya medyo, ano ko eh, medyo may halong tua na may halong inis. Alam nating malakas si Pangulong Duterte. Alam natin yan. Kaya marami dyan, grupo, politiko, ginagamit lang siya. Para sa sarili nilang interes at political career. Yan ang katotohanan. kayo mga tao kayo, mga putang ina nyo, Matanda na nga yan, ginagamit niyo pa ang presidente. Mahiya naman kayo, hindi yan ang tunay na pagmamahal sa Pangulong Duterte. Ginagamit niyo sa sarili nyong interes. Huwag kayong ganyan, kawawa naman yung matanda. Hirap na hirap na nga yung matanda mang lakad. Gagamitin niyo pa sa sarili nyong interes. Para sa inyong political interest. Para sa ag interest ng grupo nyo. Huwag nyo nga akong anuhin. Hindi kayo tunay na DDS. Kayo'y manggagamit. Oh, read between the lines. Kayo ay manggagamit. Ginagamit nyo ang kasikatan ni Pangulong Duterte para lang sa inyo sariling political career. Ginagalit nyo ako eh. Don't tell me ako lang ang nakakaamoy niyan. Tuloy! Kung usapang ekonomiya, hindi naman tinutula ni dating pangulong Rodrigo Duterte ang charter change o ang pag-amyenda sa saligang batas. Pero kung hahaluan ito ng politika, abay ibang usapan na raw 'yan. Lalo na kung makikinabang ang mga nasa kasulukuyang posisyon at maging ang susunod na admin. Alam mo, ito nga 'yung magandang sabi kasi nila, it, the speech of PRRD was a failure somehow. You know why pe some people thinks that it was failure? some people ah, ako hindi eh. Sabi ko nga, yung speech ni Pangulong Duterte, perfect, except may mga hindi ko lang maintindihan kasi nakabisaya. Sana tinagalog. Yun lang naman ang wish ko. Pero sa totoo lang, marami na disappoint. Alam ko kung sino-sino yung mga disappoint. Bakit to? Kasi they were expecting na mumurahin na naman nila, mumurahin na naman ni Pangulong Duterte si Marcos, mumurahin na naman ganito, ganito, ganito nasabi niya na yung kanyang gustong sabihin nun. Now, he is educating the people by saying, Chacha is okay. Huwag lang haluan ng politika. As a matter of fact, ilang beses niya nang sinabi yan during his term. Naalala, ewan ko kung hindi niyo naalala, kung talagang Duterte supporter kayo, maaalala niyan. Ilang beses sinabi ni Pangulong Duterte, Chacha is okay wag lang yung political. As a matter of fact, inulit niya pa yan ngayon. At sabi niya noon, if there would be a chacha, hindi mag apply to sa susunod. Naalala niyo, sinabi niya yan, nung presidente pa siya, ibig sabihin, hindi mag apply to sa akin. Hindi mag apply to sa mga kasalukuyang nakaupo. Sinabi ni Pangulong Duterte yan noon. Ngayon, yun pa rin ang sinasabi niya hindi dapat mag-apply yung change of constitution doon sa mga nakaupong magbabago nito. So hindi ho nagbago si Pangulong Duterte, same ang sinasabi niya noong panahon ng presidente siya at same yung ngayon naka dito sa Cebu. Walang nagbago. Patuloy niya sinasabi na if there would be change in the constitution, it should be uh, applicable sa next administration, not dito sa administration na ito kung saan kasama silang magbabalangkas ng pagbabago ng konstitusyon. Kaya marami na disappointed eh hindi nagmumura-mura si Pangulong Duterte this time. Kasi nga ho they are parang ganito lang eh sorry. Mali, mali yung analogy kong pera. Ang best uh, Arnold uh, Arayata, salamat po. Ang best analogy niyan ay ang Diyos. Hindi ko sinasabing si, si Duterte, Diyos, ha? huwag kayo mamiskot. Pero same yan ng Diyos. Anong ibig sabihin? Marami sa tao, hindi nagpapagamit sa Diyos. Marami sa tao, ginagamit ang Diyos sa sarili nilang interes. Sa sarili nilang ikapu, sa sarili nilang bulsa. They would use God name para makakuha ng mga gusto nila. 'Di ba? Ganun tayo eh, when we pray, we sometimes ask, Lord, gusto ko to eh. ba diba sabi mo, uh, knock and you shall be open, seek and you shall know, and ask it should be given to you. Ginagamit natin ng Diyos eh, para sa sarili nating interest. Nakalimutan natin yung mga ibang sinasabi na seek first His kingdom bago yung and all these shall be added unto you. Ganun din po pagdating kay Duterte. Hindi ko sinasabing pareho sila ha, malayong malayo human si Pangulong Duterte. Ang sinasabi ko lang, marami ko kasing nakapuesto dyan sa paligid na ginagamit si Pangulong Duterte sa sarili nilang interes. Kaya when they, when they expect PRRD na magpapasabog at hindi nila nakuha yun, they would be disappointed. Gets niyo Why? Because their interest is themselves. Yung sarili nila. Hindi naman talaga ko ano yung pinupunto ni Pangulong Duterte. They're not listening to PRRD. Gusto niyo banggit ko kung sino? <laughs> Hindi na. Wag na. <laughs> dami na mang ko. Di ba? Kaya nga pansinin niyo. No nagkaba nung panalo si Marcos, nagkabaliktaran. Ang daming mga ano diyan nagbaliktaran eh. Galit nang galit kay Marcos nung during campaign tapos nung namanalo si si Marcos. Uy, So ano ang punto lang dito mga kababayan? One, hindi ho nagbabago si Pangulong Duterte na sinasabi niya. Pareho pa rin. Lumambot? No. Kaya lang, hindi naman pa pwedeng mura ng mura. Maybe nakinig siya doon sa sinasabi ng iba na it's a prayer rally, so wag munang wag na magmura. You understand? Or maybe three, galing kasi sa, sa biyahe, remember, Iba yung mood niya sa Dabao kasi hindi sa bumiyahin ng eroplano. E eh dito, malamang bumiyahin siya ng eroplano. Alam nyo po, isa yan sa mga hate ni Pangulong Duterte. Kung maaalala nyo, sinabi din niya yan noon. ano sinabi niya? Ayaw na ayaw niyang bumabiyahin. Hate na hate niyang bumabiyahin. As much as possible, gusto niya nga sa bahay lang eh. So maybe, he's just tired at that time. Pero it's the same... Uh, ideology ang kanyang pinapasa sa tao. Minus na pagmumura. Eh ano nga yun? Ano ba gusto nyo magmura? Eh di ka punta kay kay Ninyo. Yung scene two, scene two na yun, araw-araw nagmumura. Yung pala gusto ninyo eh. Di ba? Naintindihan natin, ang importante dito, it's the same message na sinasabi niya noon until now. Huwag nyong galawin ang term limit. Huwag niyong galawin yan. Yan ang importante dyan. Ayaw pag-usba ang konstitusyon. Oh, sabi ng isang pilosopo po dito, Rolando Fentabella, sobrang close niyo pala si Duterte. Alam, alam mo tungkol sa kanya. Hindi. Nakikinig lang kasi po ako at napapanood at araw-araw dinidiskusyon dito at inaalala yung sinasabi niya. At higit sa lahat, wala akong personal na interes kay Pangulong Duterte. Tandaan nyo yan wala akong interest kay Pangu. Kung may interest ako, siya nga nanunood dito eh. Di sana hiningi ko na magkapuesto, hiningi ko. Naalala na nyo? O, oh, kailangan ko pa bang balik tarin siya, ibalik sa inyo lahat? I ilang, ilang picture yon pinadala sa akin at pinakita na nanonood si Pangulong Duterte dito. Ilan yon Hindi hindi ko na humabilang kung ilan yon Sa dami nun na pinapadala nila. Oh, pag iniimbitahan ng vlogger, iniimbitahan po tayo doon. So ano ibig ko sabihin? Kung may sarili akong interest, di sana. pi hindi, gusto ko maging sekretary. Presidential advisor. Or political, yung katulad ng kay Tipi. Pero hindi eh. Wala po akong interest. Kaya nga po, nakikinig ako, kaya ako natututo. Naintindihan nyo? Minsan kasi, ang taong merong personal interest instead na makinig dun sa tao, ipagpipilitan niya yung gusto. Nagkaroon na kayo ng kausap na ganyan? Bigyan ko kayo ng halimbawa. Kaibigan mong may kausap. Kausap yung kaibigan mo, di ba? Usap kayo. May agenda na siya sa usapan ninyo. Kahit anong daldal -dal mo, hindi makikinig sa iyan kasi may agenda na yan. Gets mo? Ang tao may agenda na sa usapan ninyo, sa meeting nyo, kahit anong daldal -dal mo, hindi makikinig yan kasi may, may agenda. Pero kung wala kang agenda at gusto mo maintindihan at matuto sa sinasabi ng tao, maiintindihan mo siya. Ang problema, marami ho dyan, lalo na yung mga vlogger, instead na gustong uintindihin si Pangulong Duterte, isinushoot nila doon sa gusto nila mangyari at para magkaroon sila ng views. Because they are for the views. You understand? <laughs> Wag ganon, Wag niyong gamitin si Pangulong Duterte. Alam mo, ipubusta ko sa si inyo. Ah, oh. oh, ito. Ipubusta ko sa si inyo one of this day sasabihin nila kaya nagbago si Pangulong Duterte dahil kinausap ni Lisa Smags. Ah. Oh. Sigurado ako. Sigurado ako may magsasabi ng ganyan. Ah, oh. dahil sa ah, kinausap na yan kaya ganyan yan. Oh, hindi naman nila pwede sabihin na bayaran. O, oh, kinausap yan. Siguro meron niyang kasunduan sa mga Marcos. Para lang talaga ma-shoot doon sa gusto nilang mangyari. Doon sa i-feed nila yung hate nila kay Marcos. Kasi tandaan nyo ito ha. Tandaan nyo ito mga kababayan. Kayo mga banateros. Mga nakikinig sa akin. I do not hate Marcos. Tandaan nyo yan. Hindi ko hate si Marcos but I don't like some or most of what he is doing. Kasi iba ho yung usapan na if you hate the person, everything that person will say, ayaw mo. Kasi nga you hate that person. Hindi tayo ganyan. Kasi nga hindi hu tayo sa tao. Sa issue tayo. Pag may mali, mali. Pag may tama, tama. Ganun lang kasimple yun. Hindi yung you would hate a person because that person did something wrong to you. Yan ang totoo. So ngayon, since hindi na sumishoot yung pagmumura ni Pangulong Duterte kay Marcos, pati si Duterte gagamitin mo na, sasabihin mo nang nakausap siguro ni Lisa Smagto. O, oh, tinamo mo, darating yung panahon, gaganyan ni si Pangulong Duterte. O. Oh, kasi nga, kailangan ma-shoot sa kanilang kwento. Para pabor kanimo ng muling kuray niya kung ngayon usa ka termino. Comfortable na ta sa unong katuig one term. Let us Sinabi yan ni Duterte sa prayer rally kagabi sa Cebu City, kasabay ng anibersaryo ng EDSA People Revolution. Sa talumpati ng dating Pangulo, pumreno siya ng balat kay Pangulong Bongbong Marcos. Hindi gaya nung nasa Davao siya na talaga namang kinundinan. O oh, sabi nito ni Rolando, ang naisip ko, Boss Banat Bay, maraming taktik lang yan ng PRD. Ako din naman, kaya lang, hindi ko na sinasabi. <laughs> eh kasi ko alam kong taktik, strategy ni Pangulong Duterte, ba't ko sasabi, dibinukin ko siya. <laughs> Tama ba Just for me to look intelligent, I would tell you, strategy lang ni Pangulong Duterte 'yan. I'm sorry, my friends, I'm not like that. Duterte ang chacha at sinabi pang kapag ipinilit ito ay baka maulit ang nangyari. Kung anong gustong palabasin ni Pangulong Duterte dito, iyan ang aking ilalabas dito. Kasi hindi ho ako manggagamit kay Pangulong Duterte. Pero hinahayaan ko hong magamit etong channel na to para ibigay ang mensahe ni Pangulong Duterte. At kung anong gusto ni Pangulong Duterte na maparating sa taong bayan, yun ang aking gusto. It's not the other way around. Marami kasing ibang vlogger dyan, it's the other way around. Gusto nila ko ano yung gusto nila mangyari, gagamitin nila si Pangulong Duterte. Hindi ho, hindi ho ako ganon. Ang banateros, hindi ho ganyan. Ang si Coach Oli, Si Boss Dada hindi ho ganyan. Kami, kung ano yung mensaheng gustong iparating ni Pangulong Duterte, yun lang aming pipick upin. So hindi namin kailangan sabihin na strategy lang. Yan. Kung strategy yan, ba't ko ibobooking? Tama o mali? Pagpapalayas doon sa Malacanang sa mga Marcos. Wala akong problema kang presidente garo. Pero awala oh, pa mga pod. Ako mo suportar. Changes in the constitution, economic provisions, whatever. Wala pa naman ako nakitang talaga ng yung big error, big mistake. Wala pa. Wala naman ako nakitang maybe yung sa baba pero sa kanya, wala akong nabalitaan. So I continue to support him.